mi sa Pangyan Falls, Pangyan mainit. So this is it, pansit. Mapaga ka din ha. So mo mi sa taas sa falls. So kato na side, katong swimming pool dito. Mo to ang mainit na side. So let's go. Wow. Falls. So paano mi sa falls side. So dito ang falls. So muna mi ang falls. So this is it, pansit. Pero sa taas pa dito dako na falls. Makita nato dito sa taas ang dako na falls. So muna siya. ₱20 entrance lang guys, for only ₱20. Yes po. ₱20 ma-enjoy na nimo ang mainit katong swimming pool dito. Init to siya na side. Tapos dire. So pasaka to sa falls. I think. Ba? So pauli lang mig Davao pero niapit lang dire kay pamaragusan ang mong biyahe. So tora ang falls, tora. So ano siya ang falls? ₱20 entrance lang. So mo to sa really beautiful. So wala doon. Yung wala dala ni Gonzalo pag-agi. Nakasaka na may sa taas. Nandun siya ang falls. So ayun na ang falls. Pwede na maligo. Diba? Naka-timer ba? Ay, ano di magwado? Para makuha. Tapos picture. So mga doon sa sila may maligo ka tugnaw kaya sa katanan. So mga doon sa tugnaw ka ayun. So from Mati City, doon lang kayo siya gikan sa Mati City. Siguro mga 15 to 20 minutes, maabot na ninyo mo dire. For only ₱20 entrance. Pwede na ka maligo dire sa falls. Pwede to sa swimming pool ng bugnaw ug init. Tapos sila hot and cold
swimming pool. Ayan. Mainit hot spring sa ang tawag ito. Tugnaw live. Tugnaw kayo sa Katanan. Human nami, pababa nami, balik kami sa ubos. Tulad ko, kadali, lagi duwa ra namo ang Mainit Falls. Ay, Mainit Falls. Pangyan. Sa Pangyan ni siya, sa Pangyan. Do lang siya sa Davao Oriental. I mean, sakop siya sa Davao Oriental. Do lang siya sa Mati City. Sisan. So muna sa atong mga laag. So first lang ni kay napatapas sa pato ta sa Maragusan. Ayan, Maragusan Davao de Oro I think, or Compostela Valley na siya dati. Magnaog. So bye po. See you soon. So sunod naligo na ta diri dira maligo na ta next month. Ayan. Next month. So ayan. Indot kayo sa Onta next month makaligo na ta dira sa falls. Makabalik ta next month. Next month September, October, October mabalik ta diri kay maligo ta. Gusto na ko maligo dito kaso tugnaw. Tugnaw kayo na. Kandingon. So nakababa na to sa falls. Ganda falls. So mabalik na ta dito sa baba. Mubaba na ta. Nabasa ko. Basa kayo ang short. Basa kayo ang short. So no to guys, kung nuduaw mo diri sa Pangyan, 20 pesos entrance lang guys. For only 25 pesos, 20 pesos. Ma-enjoy na nimo ang falls, ang swimming pool, and everything. So, siya. Kumbaga matuan dito pero di lang siya siguro ang mga senior citizen maglisod lang kumuha sa taas kay na part na kanang bato-bato lang yung mga giya tapos kusog og ang tubig ba. Ayan siya. So karon mo ta sa falls ay sa init na pool. Let's go. So dagan lag tao mo na side kana. Mo na sila ang init na pool. O nang nadre karon is giadto na maghikap na ay gihikap. Gitouch gigulita naman tubig dili na ka siya init. So siguro kay daghang tao nang aligo. So mo to. So kana siya na side. Kana siya na pool, na swimming pool dira. Mo na siya ang init na tubig. Pero karon dili siya kayo init. Yeah. Init siya. Dito sulod ano? Dito yung mas oh. So, ako siya. Welcome to my vlog daw. So, muna siya na side na ang init dira. So, tara na. Next destination is Maragusan. Let's go. Bye guys.